Pwede mo po ba akong ipasyal sa napakaganda yung garden? Tara, let's go. From Baguio yan. Iba-ibang colors yan. Nung dinala namin dito, medyo naging isang color na lang siya. Oh, napakaganda naman. Para tayong nasa para tayong nasa Tagaytay. Parang Las Casas ang dating, no? Oo, maliit lang. Anong mga halaman to, Miss Kay? Okay. Violet. African violet. Din ito pala yung ground orchids. Yan. Ayun, ang bulaklak niya ay kulay yellow. Parang daffodil ba yung tawag doon? Parang ganun. Tama. Magandang araw sa inyo mga kapundi. Ngayon po ay dadalhin ko po kayo sa isang garden na napakaganda sa paanan ng Mount Isarog sa Barangay Payatan, Guwa, Camarines Sur. Napakalawak ng galing mga kapundi at napakaraming bulaklak. Very romantic yung place at overlooking Mount Isarog kasi nga nasa paanan siya ng Mount Isarog. So naparaan lang ako dun kapundi at syempre nasilip ko yung napakagandang garden, yung napakagandang setting ng kanilang garden. So, na-discover ko na marami rin silang mga rare plants na tinatago. Yung may-ari po nung garden na napakalawak ay isang wedding planner na dalaga. So, napakaganda po at napakabait naman nila. At ayun, inakomodate naman ako doon at pinakita naman sa akin lahat yung mga gusto kong makita, mga rare plants, kabana, yung mga tinatago-tago nilang halaman. So, ayun. Pero kung bago lang po kayo sa aking channel mga kapamilya, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-touch po yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong post na videos. Ayan po kapamilya, enjoy watching. Hello Miss Kay, kumusta po? Hi! Napaka-blooming mo po ngayon Miss Kay at napakasusin yung dating niyo po dito sa sa lugar niyo kasi napakaganda po ng plant seating niyo dito. So, Miss Kay, anong lugar po ito? Payatan, Goa. Payatan, Goa. Nasa foot siya ng foot ng Mount Isarog. Oh, Camarines Sur, no? Camarines. Then, Last barangay ng Goa, papuntang Tinambo. Opo. Napakalawak ng garden niyo dito, Miss Kay. At parang parang hindi siya bahay. Parang nasa exclusive subdivision na bonggang-bongga. So, gaano po kalawak yung taniman nyo ng halaman dito? Ito po, mga 1 hectare. 1 hectare. Pero yung buong land nasa 38 hectare. Yung yung dito lang sa bahay nyo, sa garden, including yung kubo doon, is 1 hectare. So, napakaganda naman po ng nyo dito. Yung, ano po dito, ma'am? Miss Kay, rest house po ba ito? Or dito na kayo nakatira? Dito na nakatira yung magulang ko. Oo. Kami. Since pandemic. Pero nag-start talaga siya 1997. 1997. Tapos nag-start i-renovate or mag-build ng bahay and mag-garden 2003. Parang yung lugar nyo parang parang wala sa baryo. Hindi mo pag nandito ka sa loob ng compound nyo, hindi mo masasabi na parang nasa baryo kayo kasi parang napaka di ba? Parang rich. Pang mayaman talaga. Grabe. Hindi. Rest house siya. Rest house. Tapos nandito kami every time na. Lalo na yung magulang ko. So originally from Naga City po From kayo mo? Naga City. Opo. Pwede mo po ba akong ipasyal sa napakaganda yung garden? Tara, let's go. Sige pa. Ito yung entrance. Apo. Ginamit kasi siya, actually, talagang dinivelop siya more noong ikakasal yung kapatid ko. Oo. Kaya ginawa talaga siyang garden na, kasi garden wedding yung kapatid ko. Oo. So, pina-landscape and nilagyan pang madaming plants. Kaya ganyan, meron siyang door. Oo. Bakit hindi nyo ipagpatuloy yung pang wedding reception? Pwede naman po. Oo. Pag merong nag-inquire. Oo. Kaso yun nga, destination wedding siya. Mm-mm. Kasi nasa bundok
Napakaganda pa lang ng view dito, Miss Kay. Pang ano talaga, oh. Kitang-kita yung Mount Isarog. Oo, yan na yung Isarog. Oh, yan yung Nasa foot tayo ng Isarog. Oo, nasa foot tayo ng Mount Isarog. Tapos pagpasok mo lang dito, makikita mo yung napakaraming hydrangeas plants. Parang parang plantation, no? Sino pong nag-ano nito, plan yung ganitong kagandang seating ng mga halaman? Kami-kami lang. Kami-kami lang. Ayan, yung bed of Mil Flores. Hanggang doon. Mel Flores. Nagbo-bloom talaga yung Opo. April. So pag yung pagbagong bulaklak kulay parang purple din nagiging Oo. kulay pink. Actually, from Baguio yan. Iba-ibang colors yan. Nung dinala namin dito, medyo naging isang color na lang siya. Mm-mm. Oo. So nag-adapt siya sa weather Depende yata sa soil and then sa soil. pH ba yun or HP? pH, no? Ganun. So, kasi yung sa kubo ko, sa kubo lang po kasi ako nakatira. Yung kubo ko, ang galing din ng Baguio yung kinuha ko siya sa Baguio, binili ko siya sa Baguio, yung kulay niya pink. Nung tinanim ko doon at namulaklak na, kulay blue na yung lumabas. Oo. But later on, nagiging siyang kulay pink. Ito, blue. Meron naman nagpipink, pero konti lang eh. Oo. Blue talaga siya. Ayan. O yung mga gustong magpakasal dyan, pwede palang dito, pwede palang ganapin dito yung wedding reception, napakaganda at very romantic yung place. Ayan puro halaman, tapos napakaluwang ng pwesto at napakaraming bulaklak from the talagang nakaka-inlove dito kapag dito kayo nagpakasal. Sigurado magugustuhan niyo ito. Miss Kay, ano po ba yung nandun sa May kabana kami dito. Tapos dun sa taas, dun yung ceremony. Oo. Oo, dun na held yung ceremony. Pang talaga, talagang pang wedding reception talaga yung dito. Ayun. Oh, napakaganda naman. Para tayong nasa Tagaytay nito, grabe yung pagkaayos ng pagka-sitting ng mga dito. Nung garden, ay yung nyo, May bahay-bahay. kabana, sobrang ganda. May may tulugan, may complete ba? May CR. Wala. Ay, may CR yan. May- Pero wala siyang tulugan. Walang Talagang room lang siya. Oo. Pero pwede naman nilalagyan minsan pag may natutulog siya. Lalo na pag December dito masyadong malamig. Maganda kasi dito sa Payatan kasi sobrang lamig. Napakaganda, parang panahon ni Rizal ito. Ang ganda. Medyo lang. Mas maganda pa nga ito kaysa sa tinitirahan ko. Ay, grabe. Oo. Ayan, no? Inaayos kasi dyan. Sino po nag-design nito, Miss Kay? Yung tita ko, Ang ganda, Yung niya, very creative yung tita mo, Miss Kay. oo. Yung mga design niya, saka preskong-presko dito sa loob, yung bubong niya, anahaw. Oo. Sa mga old woods talaga siya. Oo, ang ganda naman. May ganito lang yung bahay ko, okay na eh. Kaya lang yung bahay ko, lang siya eh. Anong tawag doon? Kawayan. Tapos pagtingin mo dito sa labas, napakagandang garden makikita mo, mga makukulay na halaman. Ang dami palang bunga ng makupa, hindi ko napansin. Meron nga. At may salamin dito. Maganda pala magtambay talaga dito. Oo. Papresko. Lalo na pag Vermonts. Oo. Malamig Presko, at talagang malamig oo. dito, oo. Kasi Parang open yung no? Oo. Para siyang Baguio or Tagaytay. Mm. Ang lamig niya. Mataas kasi lugar na to, no? Dito tayo yung open lang siyang lugar. Talagang open grass lang siya. Grass lang ang meron kasi dito
reception na. Diyan yung ceremony, dito Mm. yung reception. Ayan ako pa, ang dami. Ang dami ng bunga. Ano may tayong pungot-pungot. Napakadami. Parang cherry yung dating niya, no? Ayan, agave. Anong, ayun, agave siya. Agave. Ngayong na-recall ko na naman yung pangalan niya, agave pala siya. Kadalasan nakakalimutan ko siya. Ang laki niyan. Actually, mas malaki yan dati, kaso binagyo. Mm-mm. Binawasan nyo ng dahon. Oo. Tapos ngayon, gano'n na naman. May, lalaki pa yan. Tapos dito. Napaka-class ng tour guide ko, nahiya ako. So, napakaraming mga bulaklak dito ka from the yung akalay pa, kitang-kita yung kulay niya at yung mga nakalimutan ko yung namang pangalan ng mga bulaklak na ito. Santans. Ayun, yung mga santans dito iba't iba yung kulay at ang lalaki. Ayan, may peach, parang anong kulay ito, Miss Kay? Orange. Orange. Tapos, Ito, nag-pink na nagre-red. ang ganda naman. Ito yung reception. Oo. Diyan kasi ang sunset. 2015, kinasal yung kapatid ko. So, 7 years ago na siya. Dati kahoy yan, kaso binagyo. Oo. Dito yung reception. Dito yung ceremony. Oo. Sobrang Tapos ganda. after, yan na. Parang gusto ko na tuloy mag-asawa. Wala ka mo pong asawa. Wala pa. Parang gusto ko ipa-reserve to. May mga hanging. Yan ang gusto Oo. ko idea eh. Parang hanging plants lang. Parang ang dating niya parang nasa Tagaytay City, no? Opo. Wrong ano lang yung oras natin kasi sobrang init ngayon. Oo. Wrong sobrang time. init. Ayun ka. Maganda dito Oo. pagpa sunset. Kasi parang malamig ng dating, no? Yung parang golden yung kulay niya. So, ayan mga kapram, di nakita yung napakagandang akalay pa, napakakulay. Napakalawak ng ground. Tapos, meron kami dyan greenhouse. Dalawa. Dyan yung mga plants. Sa likod ng bahay. Oo. Sige, puntahan natin. Dyan, ang may flores. Oh, ang dami talaga. Oo. Grabe pag nag-bloom yun, daig pa yung bagyo, no? Oo. Sa teacher's camp, nakikita ko, inaano siya eh. Parang tinatanim na magkakasama. Ang ganda, ang ganda kasing tignan. Oo. Kapag, sabay-sabay. Ito. Anong mga to, tanglad? Ay, yung pang-antay mosquito, yun ba yun? Ayan. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Kalimutan ko. Wow, grabe. Ang ganda naman. Ayan kami ni Mama. Dito yung, yung pinaka-special place nyo sa mga plants. So, ayun ka from May mga anthurium. mga kaprom di si Miss Kay ay isang Atenista. Ayan. Ateneo Dinaga ba? Opo. Ateneo Dinaga. So, kaya nahiya ako kasi napaka-social ng tour guide ko. Ayan mga kaprom di yung plant collection ni Mother dito. Tapos mga dwarf plantorium. Ayan, iba't ibang yung flowers niya. Mayroon din yung mga familiar sa atin ng mga anthurium. Ayun, mga flowering na siya. Ang kulay niya ay kulay red, kulay orange. May white. Ayun, tapos parang
pink na ano no? Mm-mm. Malabnaw na pink. Ito. Wow. Ito ang mahal nito, Miss Kia. Yung ano, begonia. Imported ba to? Mm-mm. Imported. Ano to? Ang ganda. Ang gaganda ng mga begonia dito, Kapromdi. Akala ko yung ano lang, simpleng damuhan lang. Dinong sinama ko dito ni Miss K, yung may-ari ng garden, mayroon pala siya dito napakagandang collection. Ano tong ano na to? Kulay black? Bigo. Parang variety siya ng hindi ko maano kung anong variety ng plants ito, pero napakaganda, Kapromdi. Yung iba't iba yung kulay ng flowers niya. Kayo nang bahala mag-ID nito, Kapromdi, kasi hindi ako masyadong alam sa mga halaman. May white, Nakalimutan ko na. kulay purple na pink, white, tapos black velvet. Tapos ayun, may kulay blue, blue purple. Ang daming black velvet. Ayun. Collection ni Mama ang ano. Yung anthurium niya sobrang gaganda ng mga bulaklak. Ang gaganda ng mga halaman dito. Ngayon lang ako nakapasok sa ganitong garden, Kapromdi, na napakaraming halaman at napakalawak. Yung furniture ko dati dun sa May Ugub Ocampo, napakalawak ng garden niya at napakaganda rin ng tingnan ng halaman niya. Pero iba dito, Kapromdi, kasi meron silang mga iba't ibang klaseng halaman. Tapos dito, ibang naman ito, ibang level naman to, mga kalatiya na varieties, fishbone, parang ganun yata. Tapos Birkins, opo, kalatiya crimson yata ang tawag nito, crimson. Then ito. Saan po yung ground orchid? Sa ito yung nasa ito. Ayun. Oh, ground orchid. Orbifolia yung kalatiya na ito. So, napakalas naman dito at sobrang amazing palang na to. Buti na lang pumunta ko dito, Kapromdi, at nadaanan ko yung garden nila dito. So, talagang grabe yung mga kalatiya na iba't ibang varieties. Sana all may ganito. Ganito lang yung kalatiya ko eh. Isa lang, tapos pinag-aagawan pa dun sa amin. Sabi pag may sopa nga, kanya lang ha. Then Wave of Love, maliit pa siya. Yung kalatiya. At saka dito madami oh. Nakakawaw. Tapos Pidilif. Saan po kayo bumibili ng mga na ito? Plants? Meron sa Naga. Sa Naga?
cherry blossom. Ayan. Tapos pag nagbo-bloom siya lahat, yan. Mm-mm. Tapos pag umulan lang, lahat babagsak. Oh, sayang, no? Oo, kaya ano lang talaga siya, once. Oh, once lang, ano. Dapat agapan pag ano pala, dapat Oo. maganong yung mga visitors, no? April, hindi masyadong maulan. Mga ka-promdi, ito raw yung ano, cherry blossom. Kaya lang ngayon, hindi na siya nagbubulaklak dahil tapos na yung Tapos na yung pagbubulaklak niya. So April, every month of April yata siya namumulaklak. Pati yung mga ano, hydrangeas, ganun din daw yung bulaklak niya. Every April nagbubloom siya. So pag April, babalik ako dito. tama. Pati yung ano, may flores lahat yan. Oo. Yung gusto pong mag-inquire for destination, weddings, or any events po na gusto ng outdoor, pwede naman po akong i-email sa camilraelbitara@gmail.com or i-contact po ako sa 0949-887-8867. Ayan. Tapos pwede po kayo mag-visit dito anytime para ma-check po yung lugar kung magugustuhan.